Magandang hapon! Dito ako sa makukulit. Naano siya, na-shoot yung finger niya sa electric fan. Ay! Tata! Tumutuma ka dyan, baby ah. Ay! Ayaw niya nang magano? Humiga? Kahit nakatayo? Ha? Yun. Bukas! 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 Share up. Sasalang lang ako doon guys sa ano. Yung pinapatungan yung paano may kuryente. Ge! Ge! Deliver mo na sa ano. Naka-graduate ng karga. Kargador lang pala ako. Gumraduate ka pa eh. Degree holder eh. Degree holder ng ano. Kargador. Ge. Available dito guys yung best, pinaka the best na bagoong na natikman ko. Ito yung CDO's best special bagoong alamang. Ayan, available siya sa regular and then sa spicy. Tapos yung Neris Tuyo. Ayan, wait lang. Ayan, Neris Tuyo ni Neri Naig. Ayan, and then we have here yung Kilay is Life. 5 shades yan. And ito, wala akong vlog eh. Nakita ko na lang paninda natin. Skin Renewal Serum. Yan. Kasi ito yung mga perfume dito. And available na dito yung Lux White. Tsaka Pure Grape Seed Extract. Ayan. And ano pa dito? Chicharon. Favorite to ni Andala ko nga niya siya next time. Ayan, madami. Madami tayo paninda dito guys. So punta lang kayo. And then may promo kami dito for every 1,000 na purchase, magkakaroon kayo ng promo stub. Tapos, ito yung pwede ba pagandahin to? Parang minadali ni Dayan eh, no? Bakit? Bakit? O, nagano? Bakit? And for every 1,000 purchase nyo, magkakaroon kayo ng, ano, ng stub. And tapos, ang price niya is Oppo F5. Yan yung draw sa December 31. Promo period from November 20 to December 30. So, yun. Ayan, oh. Ano binili mo, May? Band-aid. Band-aid. Napa, basta lola talaga eh, no? Takot na takot ko. Lahi sa bituka nun, Mi. Okay, tala ng dugo eh. Takbo siya sa Mercury agad eh. Ito guys, sinasabi ko sa inyo. Sa paa siya. Parang may kuryente. Nakaka-relax sa paa. Kasi iba-ibang number siya. Yung 1 yung pinakamababa. Second day ko pa lang naman eh. Wala, nakaka-relax lang siya sa paa. 30 pesos. 30 minutes. Yay! Ay! Nadulas kasi siya. Para iwas pahiya. Dali na, up na. Strong yan, strong. Okay lang yan, okay lang yan. Yan, yay! Uy! Arty! Arty! Oh, wala na. Oh, up na, up na, up na. Dali na. Up na. Uy, di. Oh! Slip na, slip na. Oh! Ma-dirty. Tayo, tayo. No, no. Tayo na, slip na, baby. Slip na. Stand up na, dali. Slip na, Jing. Slip na na. Makakakton na. Dali, slip na dyan. O, yan. O, slip na. Slip na. Slip na. Slip na. Oy! Arte mo ah. Slip na dali. Kunwari, ano ka, nasa kalsada ka. Dali, wawa mo ng ching-ching. Walang baay. Slip na, dali na dyan. Dali. May epalo, may epalo. Ayan na si Shera po. Agawan mo na naman si ate mo. Madulas ka, ha? Hindi kaya ikaw. Up na. Slip na, Ukas. Slip na, dali. Slip na yan. Talaga mati eh. Slip na, dali. Slip na. Slip na, Ukas. Dali na. Hala. Sige, agawan ka lang. Slip na. Sige na, kasama yan. Huwag na masyadong ano yung sa linis. Yan yung magdumi. Ayan yung magdumi. Crab ka ba? Ano? Crab ka ba? Ba't ganyan?
Dali. Galing mag-ano. Hindi, ganyan kaya si Mika noon. Di ba may si Mika yung hindi marunong mag-crawl. Di ba si Mika? Hinihila yung isang paa. Oo. Ganyan ka nun, Mika. Tapos si Chris naman, dibdib, di ba? Ching. Dali. Siya. Na, bibi. Yay! Ay! Loko! Stop na, Chichi. Stand na. Stand na, dali. Yan, stand na yan eh. Very good yan eh. Yan. Ay! Yay! Yay! Ano kayo yun, no? Tayo na, tayo na. Stand up na. Dali na. Tayo na, ay. Strong yan, dali na. Strong. Good girl. Ay! Ala, ikaw din, Lucas. Stand up na. Stand up na, dali na. Hindi mo makatayo yan, eh. Ay, dali na. Yan. Yay! Ay! Stand up na. Yay! Oy! Ayaw talaga mag-stand up ah! Kulit niya. Dito ako guys sa Baclaran Church. Nagsimba kasi it's Wednesday. Kaso ako lang mag-isa. Hindi ko kasama sa Fragit. Ano nilalagnat. Umalis kasi sila kapon ni Mami. Siguro nainitan na. Init lamig na naman. So ayun. Tapos madaling araw na alas 12 na ata yung dumating. Kaya yun. Pag ano niya, pagising niya ng... Ay, nahingal ako. Hingali na ako. Pagising niya ng madaling araw, nag-jacket. Tapos nag-pajama. Yun. Sama daw pakiramdam. Kaya pinagpahinga ko muna siya ngayon sa bahay. Ang galing, may coffee shop na pala dito, oh. Ah, sa Shrine. Ay, yung ano. Ano ba yun? Yung may bell. Ang galing. Ayun, uwi na tayo, guys. Ang bango. 5 piso lang, guys. Bango. Hello, Junior. Hello, show. Ayun, guys, nakuha ko na yung ano. Galing din ako kaninang BIR bago ako pumunta ng simbahan. Duman ako ng BIR. Kuha ko na yung registration ko. Yahoo! Ayun. By kasi di pa nare-release yung ano yung resibo. So, by Monday daw yun. Text ko ulit yung yung empleyado doon. Mayo, Text ko daw siya, yes. ganun ba talaga ang birthday? Ano? Na ano? Parang nagiging Monday, Tuesday. Dati, nung 2016 kasi, Saturday birthday ko. Ngayon, 2017, Sunday naman. Oo nga, ganun. Everyday yun. Ay, may. Oh. May nagbibenta ba National Bookstores ng ng mga pating? Facts? Facts ng mga pating? Oo, mayroon doon sa ano. Pinag-aaral ng mga pating eh. Bakit? Interesting yung mga pating eh. Sa Predator. Hindi sa ano. Hindi sa national, meron yan. Yung mga ano. Bilang mo ako may Oh, sige. So, ayun nga. Monday pa daw yung ano. Or next week, yung release ng resibo. Pero may ano na kami. Parang may permit na kami to print our own resibo. May binigay silang numbers. So, ayun, anyway, ito na yung certificate of registration. Ito ata yung i-display sa store, no? Pero kailangan ko pa photocopy kasi kailangan siya sa SSS naman. Tapos sa PhilHealth. Diba kasi yung PhilHealth, may warning na sa akin. So, pinunta ko yung PhilHealth, yung PhilHealth ba? Pag-ibig, yung pag-ibig. Eh, yun pala yung mga ano niya, mga requirements niya din is, muna, BIR tapos yung SSS. So, nag-BIR muna ako. Kasi sa SSS is, may BIR din na, requirement. So, yung first step is BIR talaga. So, ayun, nakatapos na tayo ng first step, guys. Yung naman, yung SSS naman, tapos yung pag-ibig is one time lang naman yun, diba? One time lang naman. Unlike dito sa BIR is every quarterly ata. Yun. And then may
pinag-seminar ako sa Friday para daw malaman ko kung ano mga dapat gawin as taxpayer. Lalo na yung mga isusulat dito sa sa ledger na to. Yan, binigyan ako ng ledger na may ganyan, ganun, and ganyan. So, yun. Para malaman ko daw kung ano-ano at kung kailangan tuwing kailangan magpa-file para hindi na-late, para iwas din sa penalty. So, that's it guys. And nag-take out na lang ako ng Hindi kailan natin nakuha si Sino? Tipi. Tipi? Tagal na si Tipi. Sunod yung kay Groot. Hindi, 2000 na siya. Hindi ko alam eh. Check out sa mga picture. Take out na lang ako ng KFC. Pero kumain ako kanina sa KFC bago ako nagsimba kasi talagang gutom na rin ako. Late na ako nagising, mga 11 na ata. So, yun. Kumusta ka na? Okay na pakiramdam mo? Makabas na naman. Dapat lumbo ka dito. Baka naman nag-inom ka sa inyo. Tapos di ko minom ng tubig. Shot lang ako dito eh. Yeah. Sisipon ka. Yan, barato. Dawa sa akin. Wala yan. Yeah. Kulang sa... Ano? Gamot sa'yo si Tonton ngayon? Sus, kalukuhan na itong kalbo na to. Kulang sa speed. Ay! Nakita ko ulit yung alam mo yung mag-ina na nagsimba tayo sa Baclaran last time. Nasa hilera ko na siya kanin. Oo. Ay, yung bata na may swero? Oo. Yung may oxygen. Hindi man oxygen. Oxygen ba yun? Swero. Swero ba yun? Parang tube na straw. Oo, may tube na ganito. Wawa naman. Para siya may sakit na hindi totally na-develop yung niya. Yung katawan niya. Pero mga na yun. Sa tingin ko mga 3 years old na yun o 4 years old. Pero parang baby pa guys yung katawan niya. Nakakaawa. So, Ipin na yun. eh. Ha? May ipin na. 3 pa ba yun? Baby? May ipin. Oo nga, kaya 3 taon to 4 na taon na yun. Kasi kompleto na yung teeth niya sa taas eh. Tapos parang baby pa rin siya. Siyempre di siya makakain. Yata na solid food. Nag-ano siya. Nagmimilk lang siya. So ayun, nabutan ko ulit siya ng panggatas ng bata. Ayun, nakatouch yung mga ganun guys. Pag naiyak na naman tuloy ako. Ayoko mag-vlog pag gano'n eh. Kasi doon mo ma-realize kung gaano ka kaswerte, anak. Kung gaano tayo kaswerte. Diba? Na may kinakain ka. Ayaw Nabibili mo yung gusto mo. best friend ko. Lumipat muna ng classroom. Bakit? Dahil sa bully. Sinumbong mo na yung mga bully sa inyo. Ako nagsumbong. Tapos mga iba kong kaibigan. Tapos? Inip na kami sa bully na yun. Anong inip na inip? Baka inis na inis. Oo eh. Nainis na kami doon. Hindi magkaiba yung inip sa Kurang parang. Inip is nabuboard, gano'n. May inip magantay. So, yun lang. Sana maging okay yung baby na yun. Kasi grabe din sakripisyo ng nanay. As in, every Wednesday tayo nandun din sa nandun sa simbahan. So, Saan? ayun, nakakaano lang, diba na Baclaran. Baclaran. Hindi na kita sinami sa mga pakiramdam. Nagkukwento ako siya eh. Ano yun? Noong Monday, yung kaibigan ko, yung lumipat muna ng classroom. Naghugas ka ba ng kamay mo, iho? Ano siya? Nagsaserve siya, nasa bell na siya yung kampala yung malaki. Nabalitaan daw, wala doon. Pumunta daw sa Redemptories. Doon daw siya nahanap. Bakit? Pumunta daw siya doon dahil Ano? kasi nga dahil daw sa bully. Yung mga bully na yan, dapat sinusumbong sa parents. Ako nga rin nagbabantay doon sa best friend ko eh. Sinabihan ko yung nanay niya. Bantayan ko siya sa mga Panis na mga bully na ganyan. Kung magsabi ka kung binubuli ka, lalo na kung sinasaktan ka. Kaloko ka, minsan may nakikita na lang kung pasa sa'yo. Hindi na naman siguro. Sabi ka. Anyway guys, ayun lang. And wala na kaming gagawin na ngayon. Short vlog lang ito. So, good night na kami. Night, Tide. Good night, bebe. Don't talk when your mouth is full. Good night, Daddy.
Not guys. Nerd, sigurot, oh. Sigrut na ano daw. Na malaki daw. Ito ang dapat mo. Anong palabas yan? Monster Sport. Ayun, bye-bye. Good morning. Ay, may Crayola ka pala. Anong kinukulayan mo? Hilig niya sa aso. Yakap-yakap siya palagi. Buksan mo. Hindi yan. Pindutin mo sa ilalim. Switch. Ay, nakailon. Hindi pa. Off yan eh. Oh, yan ako po. Ah, okay. Sige, on mo. Gumagana nga yung cellphone sila. Hindi kasi itong isa yung... Di ba pumasok si Dino sa kwarto ninyo? Anong ginawa niya sa kwarto namin? Yoga. Mga color. Oo, ang dami mong colors, oh. Color ka na dyan. Good morning, guys. Madarating lang ni Daddy. Walang paghatid kay Chris. Yun, magbibilaw sa kanya nung makdo na... Ano to? Cheesy egg desal. Bet na bet ko yung cheesy egg desal ng makdo. So, with coffee. Tapos alis kami. Pick up kami ng mga product. Hindi na pick up ni Daddy ng ng cheese steak. Dahil pinuntahan sila nila. Mag-hi ka kay DM. Hi DM. Sabi mo. Hi DM. Laro tayo. DM, hindi GM. DM. Yan. Hello guys. Kauwi ko lang. So, nakapag-vlog. Naiwan kasi itong camera sa kanina. Sa sasakyan. Eh, may pinunta kami kanina ni Daddy. Nag-pick up kami ng mga products, diba? Tapos, nilagay niya sa sa likod. I mean, sa loob ng sasakyan, pero hindi sa bag ko. Doon na kasi siyang bumaba ng bumaba. Dinampot niya lang to sa sa mesa. Tapos yung bag ko, noon na siyang bumaba. Ayun, hindi ko na rin napansin. Then, doon pala sa likod na upuan. So, hanggang sa makauwi kami, and then pumunta ako ng store. Yun, hindi ko na nadala. Pero wala din naman masyadong nalag ngayon, guys. Ayun. Tapos, today, ngayon, nag-ano ako, nagluto ako ng munggo. Ayun. Pinano ko na to kasi kay Sel, telex ko na to sa kanya. Ay, piniem ko sa kanya na. Pakuluan na. Kasi galing akong Pure Gold. Bumili ako ng panlagay dyan. Ano yan, anak? Di ba ko na ganyan camera dahil ang camera na ganyan, nagbibigay ng slow motion. Bakit? Tanin mo ang camera? Sus! Ayun. Kasi nakakatawa pag in-slow motion ko. Pag may nakalas na. Ayan. Hindi ko alam bumaba si Sel. Nagpa-load data. Ayun. Binili ko spinach. Ilalagay ko sa ito sa munggo. Tapos, syempre, yung ampalaya tops. And then, sili. Napakamahal na sili ngayon. 33 pesos. So, kakapiraso. Kakakonti. Tapos, Yakult. At mami dyan si Chris. Pati ito, 28. 6 na piraso lang. Ito magandang mga itanim guys. Yung mga nagmamahal bigla. Jackpot. Yun, tapos bay leaf. Yun. And then, itong dato puti na spiced vinegar. Yan, pang sausawan sa mga ano ba yun? Mga tuyo. Ganon. And then, talong. Alam niyo naman na pag nagmumunggo ako is may talong. Sarap niyan. Lalo na kapag na-absorb niya na yung yung munggo, yung lasa ng munggo. Tapos, kamatis. Pati kamatis na nyo. 25 pesos. 26 na. 5 piraso. So, bali 5 piso. Kalokot. Baka mas mura sa sa palengke. Sa ka sa bumili. Sa Pure Gold. Para din ako lalayo pa. And then, 2 pirasong tilapia, 89 pesos, 40 isa. Piprituin ko. Tapos, eto, meat. Gawa ko ng konti, panggisa, 112.
And then, chicken fillet. Kung anong magawa. And then, last is, ayun, nag-haul na lang tayo para may vlog. Shrimp. Ayan. Lalagay ko din sa mungko. Diba? Ang bongga ng ano. Pag nagluluto ako. Yummies talaga. Laging special. Yun lang guys. Mag-prepare lang ako. Para mag-isa ko na siya. Nilalaban na rin sila sa wakas. Alin niya kay daddy mo? Dilaw. Wala pa na. Lumalaban ako magtalo akin. Oh, bumilis ulit. Talo ka Talo kay daddy. baby. Talo ka. Talo ko. Talo ko. Bumilis ulit. Galing ah. Diba? Ibig sabihin. Dapat sabay, diba? 1, 2, 3. Nagulat si Junior. Gawin ito. Meron pa siya. Tatama sa ano ko. Wow, ilaw-ilaw po ito na laman, oh. 1, 2, 3. It's a pollen. Ano ba yun? Naglag eh. Sabi nito, diretso. Iikot eh. Unahin mo yung stick. Steak. Tingnan natin. Ano? Oo, madami. Sirahin ko. Hindi. Kapit na yan. 1, 2, 3. O, sino na? Lumalabas kayo ng arena. Sabay, tumama. Ow! Yun, sira. Ano ba dyan? Di ba yung unang makalabas? Talo. Hindi, kung sino rin mabasag. May nakita ata si Junior, ano. Yung pilas. Ayun, Junior, nandun na. Sa ilalim ng table ko. Ay. Maliit na daga. Hindi natin. Yung mga pumupunta. Dapat maglagay ka na naman ng pang ano dati. Trap. Oo, pandikit. 1. Oyo mo. Ikutin mo kasi daw madami. Masira. 1, 2. Sige. Out ko na. Bago yung laro niyo. Oh, ha? Talo ka pa rin. Lapit ka lang na. Oy! Oy! Yeah! Wala ka, palis ka. Walang nababasag. Stick! Stick your face. Saan ko lulusok ko? Mami, sa amin din umiikot ng ganyan pero ano, matibay yung pagkabit ko dito eh. Umiikot din eh. Ba't ganun na? Gumalaw yung audio. Dito. Sira. Hindi yan. O, sige. Dikit mo daw. Dikit mo naman yung iban. 1, 2, 3. Ano sa amin? Agoy, labas. Miss Van Show. Yari kay Groot. Nagawa niyo yun. Tulog. Ewan ko dyan. Gluten! Nawala ka, gluten! Nagutindin ko ang itlog ni Gutin. Ang itlog batihin. Ayan. Hindi siya nasasakal guys ha. Talagang kailangan lang siya. No? Paulit-ulit ko sinasabi sa inyo kasi baka ang batang yan isakmalin. Mano kasi siya pag maingay. Allergic siya sa ingay. Anyway. Ayun. Ayun na ang ating munggo. Nilagyan ko na rin siya guys ng ano. Ng ano ba ito? Siniguelas. Cintureras. Ano ito dali? Cigarillos. Sigarilyas. Kasi sayang baka mano. Oh, ayan na naman. No. Baka masira lang. Lagay ko na siya. Masarap yan. Madaming gulay. So, sunod natin itong isang pirasong ano lang naman talong. Para halo-halong gulay. Pero, ayun. Ito talaga guys, nilagay ko lang kasi sayang. Pero, ang nilalagay ko talaga lagi dyan is talong. Yun ang hindi nawawala. So, yun. Kasi na nga natin, sinugutom na ako. Tapos, kapag malapit na siya maluto, ito ilalaglag na natin para hindi siya ma-overcook. Yun lang.
Kaya nagseryoso na si daddy. Nabasag? Malas! Winanhit lang ni Zillion. Kumuha na ng upuan si daddy, oh. Seryosong labanan na yun, oh. Narayuman ako. 3, 2, 1, go! Ago! That's mine. Wrong start. Wrong start. Hey, that's mine. Basag. That's mine. Giba. May mighty ba niya? Defense type to me. Tapos? May masasagi ng defense. Oh. Yeah. Wala ka pala, daddy. Talo ako sa mighty boys. Mami, inasar ako ni daddy guys ng may mighty band. Mighty boys. Ay, defense. Defense. What? Ang ganga eh. Baka dyan sa ano mo, launcher mo. Oo. Pero 3, 2, 1, go! Shoot! Oh, talo ka. Labas ka. Winner! Victory! Factory! Urig-urig yan nga naman, di ba, launcher mo? And Ba't di then, kumakalas? launcher of Beyblade. Launcher, urig din yan. Binili namin sa ano yun. Beyblade na tatalo. Beyblade eh. Banding mo lang. Habang nanonood, nakaplay yung ano. Bear. What the fuck? Wala guys, wala. Oh, nagmamighty na siya. Mighty Eagle. Mighty Eagle up in the sky. Zamo, Mighty Eagle, Mighty Band. Aray ko! Hindi naman dahil. Oy, durog. It's still spinning around. It's still going. Lipat! Slow motion memory. Nakakatawa yun. Everyone parts. Tumamutik na tumama sa mukha ko eh. Ingat na mga fans. This is not good for children. Kawas yung Barbie doll mo. Wala, sinira niya. Wala na. Pero may nakikipaglaro din sa bigay ng ganito. Oh? Daddy, mas masaya to kung dito si Ronald. Bakit? Pwede ba tatlo yan? Oh, pwede yan. Huh? Pangit na kasi nito. Bakit? Ano? Ito, nag-i-stack siya dito. Nag-i-stack lang siya. Hindi, huwag nyo na paikutin. Hindi pa ikutin. Oh. Mas malala na yan. Hindi yan maglalaban. Kayo na lang mag-ano. Okay. 1, 2, 1, go! Oh, yan. Yan ang labanan. Yan. Oh. Yan. Yan ang counted. Oh, yan oh. Oh. Oh, ee. Talo si baby. Matal 60 baby. Talo si baby. Mamamatay na. Talo si Mighty Eagle. Sunod ko na tong ano guys. Tilapia. Alaking. Sa McDo yun ah. Bili na lang kami natin mas. Bala ka. Agahan nyo. Wala ng funds. Wala ng funds. Ayan, yummers. Daming gulay. Ang saya guys ng ano ng munggo pag madaming gulay. Kesa yung munggo lang tapos wala, yun lang. Totoo ko madaming greens sa kanya. So, yun. Luto na yan. Okay na. Lipat na natin dito sa kabila. Kasi retain na natin yung ano. Ayan. Ito madalas yung ginagamit yung side na to. Kasi yung collagen tuloy. Hologram. Hologram nga ba yan? Hologram pala. Mainit. Para siyang nagbabaga. Kasi ito, wala lang. Mainit lang kapag mga kumukulo. Pero pag ganyan, pwede mong i-touch siya. Hindi siya mainit. Ito talagang parang nagano sa baga. Okay na. Kain! Kasi nagpiprito pa. Hindi siya. Ito naman paborito niyang ano. Sabi mo, hi DM! Kain DM! Dali! Sabi mo nga, dali! Sabi, pinapunta mo nga dito si DM eh. Sabi mo, diba? Punta dito si DM. Laro kayo. Next! Let's eat, guys! Kinain na, ano yun? Ano yun? May plastic lang.
nabili ng ano, last 2 Beyblades. May patago ka. Ay, hindi, last 3 Beyblades. May patago ka. Grabe ka, dami-dami mo ng Beyblade eh. Last na. Sige na. Huwag na. Huwag na. Last na. Ay, iba na. Ayan, nagagano si daddy. Sige na, may. Laging nalalagdagan na niya eh. Wala pang pera, anak. Akala mo pinupulot ang pera? Kahit isa, wala pang pambili. Tama na muna yan. Magtyaga ka dyan. To. Ayaw mo kasi gamitin cheque mo. Checky. Sampakin kita. Kaloka to. Dami-dami mo ng Beyblade eh. Ngunti. Naglalaro mo ba sabay-sabay? Di ba hindi? Oo ah. Huwag kang ganyan. Kunyari, nasa tournament kami. Sus! Ano na Brad? Ang ano mo? Panlaban mo? Diba? Diba? Ay, grabe ka busog ko. Tinan yung ano ko, tiyan ko. Oh, diba? Para kung 5 buwang buntis. Tada! Bibi to bibi! Dala din sabi mo, bibi! Bibi. Bibi ko ng bibi. Aray ko! Ato tulog ang bibi. Ay, Bibi tayo. bibitayin. Ayan si Ding Dong guys. Pinapasok ko siya kapag kagabi kasi kahol siya ng kahol sa labas. Kaso ngayon, kahol din siya ng kahol. Kaya lumabas ako. Ayun, yung pala gusto niya na ano, may sapin din yung higaan niya. So, dyan na muna siya. Good night, Ding Dong! Ayan. And of course, nandito yung apat. Ayan si Paknit. Ayan. Hindi ko pa siya tinatanggalan ng ano guys. Kasi ano pa sila ni Groot eh. Naglalandian eh. Baka matapon yung aking karinola. Mamaya na lang pagkatulog na tatanggalan ko na lang eh. Tapos, yung higaan ni Paknat, si Maggie na nakahiga. Ayun ang junior. Malapit si daddy. Ayan si daddy. Naglalaro. And, ayun pa rin si Groot. Hindi pa tinatanggalan. Gano'n kasi sila eh. Naglalaro pa eh. Ang gulo. Tapos minsan aakyat dito si Paknat. Manggugulog eh. Sige na, tulog na ulit. Na-istorbo ko kayo. So, ayun lang guys. Ang ganap ngayong araw na ito. See you bukas. Bye!